ginagawa na aking kasamang Nepali. Nagdi-defrost kami po ng aming fridge dahil mabagal siya mag-defrost at yung motor niya sa loob ay nag-yelo na kaya ayaw nang umikot. Ayan, ngayon ni-sprayan po namin ng tubig doon sa may mismong freezer. Ayan, para mabilis siyang mag-melt ang yelo. Ayan, direct po yung hose na yan galing doon sa gripo. Okay, and then yan, kinagilid namin yung bagya ang aming ref para yung tubig na galing doon sa loob ay masahod dito sa aming nilagay na sauran. Okay, see, look, ang aking kasamang Nepali, si Santos from Nepal, from the mountain of Mount Everest. Yeah. Okay. Unti-unti na pong tutunaw ang yelo sa Mount Everest. Okay, tingnan po natin ang hose ko saan nagdaan. Ayan siya, ayan siya. Yo, papunta rito. Galing sa amin sa likuran. Ayun. Yes, nandun. Yun. Kasi yung isang hose naman, ay drain. Yes, ayan, drain. Galing dito po sa may likuran. Ito. Yan, para yung tubig na galing sa loob, ay dyan na dumaloy. Diretso doon. Okay. Ganyan lang po kasimple ang aming pagdi-drain ng aming refrigerator freezer. Alright. Simpleng trabaho lang. Okay, aywa. Nice, nice. See, too much ice inside. Napakaraming yelo sa loob. Kaya yung aming pan na yun ay nagkakaroon ng yelo. Nag-i-stack up tayo ng umikot. Then yung kanyang lamig ay hindi na maibato sa loob ng freezer at dito sa baba. Yan. Automatic defrost po ang aming ref. Nahihirapan siya ngayon. Kaya at nilabuti namin na buksan siya yung yelo. Ayan. Slowly, slowly, my friend. Okay. Yep. Okay. Yan po, ganyan lang po. After nyan, normal na naman ang takbo ng aming fan doon sa may freezer. Okay, mga kasama, mga kaibigan, lang po ang aming share sa inyo ngayon. Maraming pong salamat. Bye bye. Yan. Ngayon, defrost na po yung mga yelo. See? Ayan. Wala na po siyang mga yelo at tunaw na. Oh. Mabilis lang po ang pag-defrost. Dahil yung aming motor ay nayeyeluhan, nag-i-stack po siya. At maaaring masira ang aming freezer o aming refrigerator. At nag-iiba na ang tunog niya. Tak kasi tumatama na siya sa yelo. Now, okay na. Pwede na siyang gumana uli ng normal. Okay. Maraming salamat. See you again. DIY.
Peace.